If you're new to my channel, welcome mga bay sa Wolf Billy Vlog. And you're watching. So, don't forget to comment your name or anything sa inyong comment anything sa aking video na ngayon para masali kayo sa aking shoutout next video. So, thank you. Thank you for watching, guys. See ya. Yo, what is up mga katropa? This is my new account in YouTube, or this is my new channel sa YouTube dahil nag-decide ako na magbago ng channel dahil kasi yung channel ko noon is hindi siya sunod-sunod yung pag-upload ko ng video. So, kaya nag-decide ako na mag-create ng bagong channel, at dito na channel is mag-upload ako ng video na sunod-sunod or frequent ako mag-upload. So, for today's vlog is i-introduce ko lang yung self ko. Create ako ng name at saka nag-decide ako na maging Wolf Billy. So, para tingnan nyo, parang pachuy-chuy. Mas madaling ma-search nyo yung name ko dahil kung yung mga old names ko na kasi ang hirap nun na mag-search sa mga vlog ko. Pero yun, para mas madaling ma-create ay ma-search niyo yung mga vlog ko. So, at saka itong new vlog na to is, nasabi ko na kanina, is frequent na mag-upload ng mga videos dahil nung past vlog ko is talagang yung mga 3 years na yun na naka-open na account, pero yung mga vlog ay mga videos is old na, yung hindi naka-update. Kaya naka-decide ako na magbagong buhay, char. It's a new beginning, guys. I hope you sa pag-support nyo sa akin sa past vlog ko is sumuporta din kayo sa aking new vlog na Wolf Billy. I say Wolf Billy, guys. So, hindi pa rin nag-change yung mga names ko na so tawagan natin, guys, na bye. So, yun mga bye. Bye na lang yung tawagan natin. So, introduce natin sa yourself. I am Wolf Billy and I'll call you bye. So, sa plano ko sa aking vlog, pero mas gusto kong mag-deal sa yung application is gusto kong mag-try ng mga apps at saka i-introduce ko sa inyo kung anong app na yon. So, baka app vlogger ko ako din. I-show ko rin ang mga main theme ko, like lifestyle, mga tourist spot dito sa amin, at saka mga challenges. Pero marami talaga akong kahit ano lang aking i-vlog, pero gusto kong maging fun ito sa lahat dahil mas mabuting fun yung stress reliever, guys. Mas mabuti yung ginagawa mo yung hobby dahil gusto mong makapagpasaya ng ibang tao. Yun ang main theme sa vlog ko. So, maybe now masyadong boring itong ko sa inyo. So, isa din sa akong plano sa aking vlog is savings ako. So, ito ang rules sa aking vlog. So, ito yung container. So, itong rules sa aking pag-save. So, kada upload ko ng video, so witness kayo, guys, sa aking ginagawa. So, ito din ang promise ko. So, kada upload ko ng video sa aking YouTube, sa aking bagong YouTube account is maglalagay ako ng savings dito worth 20 pesos kada upload ko ng video. At least meron akong gagamitin sa future na kapag dumami ng mga videos ko is
meron din akong worth ay return na pera para sa aking gagamitin in the future. So at least merong purpose ang aking pag-upload ng video, guys. So let's fill this up. Maybe mas dadami pa to kung mas save pa tayo or mas upload pa ako ng video. So yun ang rules sa aking pag-create ng videos. Meron din akong savings. At least, let's see, ating tingnan ang ating future, guys. Ay mga bay. Ating tingnan ang ating future, bay. Na dapat meron din at tayong, kahit tambay lang tayo, is dapat meron tayong pagkukunan ng for emergency money like that, na meron tayong savings. At saka for the at itong ilalagyan. So it is one way of saving, mga bay, sa ating bahay, na kahit little amount lang na pagsisave is dapat meron tayong magagamit or little amount, dahil kapag dumami yung mga na-save mo sa iyong savings is ay kahit maliit lang yung na quantity, is kapag dumami yun talagang magagamit mo in case of emergency, na talagang kailangan mo ng pera. So this is the first day and this is the first vlog, guys. So let's go. So ilalagay, let's go. So kahit wala pa akong sweldo sa vlog, maybe this one will itong savings na to is aking sweldo sa aking sarili, sa achievement ko sa pag-upload ko ng vlog kada araw. So let's go and put this. So ilalagyan natin ng name na vlog revenue. So meron na tayong lagyan ng savings kada vlog. At least earning, kahit maliit na bagay, meron tayong savings na magagamit natin sa future. Yun ang learnings ko na gusto kong ma-learn din ninyo, mga bay. So let's go. For witness nyo for today is lalagyan ko na to ng 20 pesos. See? Lagyan natin dito at saka itatago natin to. So kada araw is maglalagay tayo ng So kung ilan na ang video ko na na-upload, is yun din ang quantity ng pera na na-save ko. Yun, guys, I want you to learn. Hindi lahat ng pagkakataon nasa ibabaw tayo. Minsan nagda-down din tayo sa ating buhay. At saka it's better to be prepared na meron tayong magagamit in times na ma-down tayo sa ating buhay, na meron tayong magagamit na pera para sa ating future. If you happen to love this video, please support me and click that subscribe button and turn on the notification bell. Press the like button, and thanks for watching. See you guys for my next video. Watch out for more kalokohan, guys. See you next time.